Hi, welcome to my YouTube channel, Team Tinago. Mga ka-Team Tinago, ubanay mi ninyo pagpangiwag sa baki. Mangiwag mig baki karon para na masundan. Muning buhay probinsya. Di ba? Di ba Binday? Oo, talaga nga. Guys, manghuhuli kami ngayon guys. So, samahan nyo kami guys. Samahan niyo kami at i-update lang namin kayo kung mayroon na kaming huli. Bye. 6.5 hours later. At ito na po mga ka-Team Tinago, meron na po kaming nakita isang baki. Asan? Ito mga ka-Team Tinago. Ito isa. Ang nahuli ngayon ay si Bindoy. Uy, nakatakas ang isa. Ito nahuli na Ito pakita. mga ka-Team Tinago. Ito ang baki. hinuhuli namin. Ito ang baki. Ito ang kinakain namin sa probinsya. Ito lang ang aming hanap buhay kapag wala kaming maulam sa amin. Ito lang talaga ang aming makakain. At ito po si Dudax. Nahuli rin siya. Meron na po siyang nahuli. Nakuha do? Nawala? Ay nawala day guys. Nawala mga Team Tinago. At si Bindoy ay naghahanap rin. Mga Team Tinago, kami lang tatlo ngayon. Si Bindoy at si Dudax at ako naman si Hansam. Ito ngayon, nandito kami sa Apalayan. At meron ding garden. Kasi dito rin mahanap ang baki. Ganito talaga ang aming diskarte kapag walang ulam. Dito kami nagdiskarte. At meron silang nakita. Meron silang isang nakikita. Oh. Nahuli ni Dudax. Oh, nahuli ni Dudax. Pakita do. Meron na pong huli si Dudax. Meron na huli guys. Ito guys. Oh, ito si Dudax. Shout out Dudax. Shout out sa mga nanonood dyan. Abangan nyo kami guys. Abangan nyo kami sa aming pag-upload. Nandito kami sa Palayan. Tatlo lang kami kasi kasing uban ni wala. Si Bindoy, meron na rin nahuli si Bindoy. Bindoy, meron ba? Ito guys, malaki to guys. Oh. Malaki. Pakita mo sa akin na Bindoy kung anong forma yan. Ito guys oh. Ito kinakain namin sa probinsya. Masarap to guys. Pag ginadubo. Oh, adubuhin namin yan pag aming niluluto. Pero nagpadayon na San Miguel. Nagpadayon niya pangita para sulit na mo pangiwag. Kung dili mo anad mangiwag og bagi, madlok gud mo kay ano man. Gitngit kayo. Samota kung hadlukan mo. Gitngit yung kayo gid. Busa kung kamoy mangiwag, ay mo pag unag lain para di mo madlok. Trust yourself. Oo. Ang kitambag lang yun namo sa inyo kung mangiwag mo, kung gusto mo try sa ingani, kung experience mo, dapat mangiwag mo kuan gyud. Naisalig sa kagalingon ug sa kauban ug dili mawadan og pag-asa. Kay mo magin natong kuan gyud kay makita ka balo, makita ba tor dili, di ba Dudax? Ito guys, tama yan. Ito meron na ang nakikita ni Bindoy kana long. Kuya po na long. Walang gagmay apilong. Ito na. Oo, kahit maliit, pero masarap. Oh, kahit maliit, tinuli pa rin namin. Gagmay manggod kay agadugmok ba? Tas tanan mi to makaon. Meron pong nakita ni Dudax dito sa dini sa Pasakan. Iyaging sulubon para di masayang among nakita ba. Kahit ngani mo. mahirap, pero may pangarap. Kung makikita gud mo ay yung labi sayang kayo.
sayang yung gayo. Dapat mangiwag mo, dapat di mo mahadlok og tamak sa bisag unsa, dapat pagamping lang kay wa ta kabalo kay basig sa panadya mo ni Dudax nakuha niya, kitamakan yun niya bisag nasa pita. Tuloy ko nagambak-ambak na isa. Mana kilid do. Udah na do. Ito po nahuli ni Dudax. Nakuha na siya. Kahit malayo guys, kukunin talaga guys. Sama ra na sana pangandoy ka mga timtinago ba, o kung namoy pangandoy dapat kuha niya po nimo. Dili Kunin nyo, guys, tas gamiton nyo guys. pagtuog. Ingatan nyo talaga guys para di makatakas. Dapat tutuugin yan. Tugin nyo guys. Guys, Gamay pa mong kuha kay bago pa mo yung nasugod. baguhan pa kami ano guys. Kasi yan guys, malakas tumalon yung mga isang bakbak. Namin direpit sa mambiyaan na nakita ni Dudax sa kabaki na basakan. Nado ambak man. A few moments later. Nakakuha si Dudax sa daw kayo. Ito guys, malaki na to guys. Daw kayo na ko Dudax. Mura magkambrag pero baki man day. Ano guys? Ano na tugon para di makabuhi ba. No, gahi kay tugon. Mauligin ko niya. Wando kaning mata mata. Mata ba? Ikaw na ni. Nasa gikaw no. Tara. Okay na nga duduk. Guys, Do kayo nagbilik-bilik pa yun. ito guys. Bindoy for short. I-update na, mag-update mi sa inyo. Namukuha na sa do, dako na sa ginakuha ni Bindoy. Ito guys. Ano na ba tong klaseng bakbak na to? Malaki. Napakalaki. Sobrang angas. No? Napakalaki. Grabe. Ano to guys? Kanilong analong. Habiri. Tinutuhog namin. Kasi sukol na siya. Magkamit ka dili. Gatal. Napakalaki. Si Bindoy nakahuli. Dudax. Istorya. So guys, tapos na kami guys. Ito na yung nakuha ko guys. Yawa, napangiit. Ganito lang kayo mag hinlo ng bakbak guys. Abungan. Ay. Ito guys, ito, turuan. Ganito guys. Tuloy nyo. Hiwain nyo na muna yung tiyan nya guys. Tas dito kayo kumuha ng tinae. Padung sa itaas yung dila nila. Kasi kung hindi nakuha yung dila nila, parang sip-on. Itulah dila guys, ito. Dudog punit kanina.